Sira natin. Ilang kilo yung kasya dyan, kuya, sa kawali? Ay, Alak. 10 na yan, kuya? Punta na sa 20 kilos yan. Oh? Kilos. Grabe, laki na nga. Daming laman nito. 20 kilos, ay 20 kilos ng laman nito. Yan si kuya yung ano natin. Cook natin tayo. Shout out dyan, kuya. Iba-vlog natin yung mga kawali na ang lalaki, mga kamis. O, di ba? Ang aga-aga nila nag-prepare para sa dibo ng aking pamangkin. Pamangkin ng asawa ko. Si kuya nagdaan.